Hi mga ka-vibes! Welcome back to my channel. This is Richard from Desert Vibes YouTube channel. Ngayong araw, ipapakita ko po sa inyo yung lugar na aking tinitirahan. Kaya mga ka-vibes, tara na, samahan niyo ako. Let's go! Ayan mga ka-vibes. Dito po tayo ngayon sa kwarto ko. So, ito yung aking bed. Maliit na higaan at saka meron din akong maliit na ref sa loob ng kwarto. Tara, buksan natin yung laman. Tcharam! Wala siya masyadong laman. Ano lang, chocolate, meron din akong Cloud9, malamig na tubig. Hindi ko to masyadong nilalagyan ng kung ano-ano kasi may malaking rep doon sa kusina. So doon ko nilalagay yung mga gamit ko, mga lulutuin ko, mga stuff. At ito, ayan, may wifi din kami dito sa flat namin. Ito, ang gulo-gulo. May mga pabango. Check natin yung pabango. Ayan, meron akong Prada. Okay. Meron ding Blanc de Pearl. Ang itim na to, Blanc de Pearl. Ayan. Ang gulo ng gamit ko. Pasensya na mga ka-vibes. Ayan, meron din akong Zara No Day. Ito pang araw-araw. At saka may dictionary din ako. May light na speaker at saka ayan, may ano din, may libro. Ito, paborito ko tong libro na to, The 7 Habits of Highly Effective People by Stephen R. Covey. So maganda siyang basahin kasi marami kang matutunan mga tips. Sa ngayon di ko pa siya natapos basahin. Okay, so ito din pala yung lagayan ko ng damit. Maliit na kabinet. Ayan, sari-sari ng damit din. Ayan. Okay. Ayan, lagayan ko ng damit. Saka, ayan, may tubig din ako. Di-pump. Ayan, yung sapatos ko. Kaunting sapatos. Ayan. So, tapos na tayo dyan. Punta naman tayo sa labas. Yan, sa kwarto na yan, sa kabilang kwarto na to, may nakatira din yan. Okay. So, solo din siya. Doon naman sa kwarto ko, solo din. Yan, ito yung kubita namin. Yan, yung toilet. Yan. So kung makikita nyo, meron siyang malaking timba kulay orange. Kasi tuwing summer, sobrang init dito. Hindi mo mahawakan yung tubig. Kaya kailangan mag-ipon ng tubig pangligo. Kasi sobrang init, lalo na pag nagmamadali ka. So sa binuo, hindi mo mahawakan yung tubig. Sobrang init. So ito yung hallway namin. Ayan. Ngayon naman, punta tayo sa kusina. Yan. Ito pala yung kusina namin. Dito kami nagluluto. Electric pala yung lutuan namin. Ayan. Tapos may ano din, microwave oven. May malaking ref dito. Ayan, sobrang laking ref. Tingnan natin kung anong laman. Tcharam! Wala masyadong laman. Ito wala masyadong laman kasi pag may pasok kami, ayan, pag may pasok kami, meron kaming free meal dun sa aming cafeteria. Kaya wala masyadong laman ang ref dito sa accommodation. Ito yung ano namin, labahan, may washing machine. Okay.
Tapos, may isang kubita din. Okay. Labas tayo. Yan, ito yung hallway ng building. Ako pala ay nakatira sa 5th floor yung flat namin. So nakatira pa ako sa 5th floor. Ngayon bababa tayo kasi titingnan natin yung labas ng building. Ayan na. So mayroong elevator dito. Ayan, ito yung elevator namin. Tapos may nakasulat pa. Physical distancing on the elevator. Dito na tayo sa baba. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Okay. So, nalabas na tayo. Ayan. Ito pala yung namin, company bus. So, yan yung nag-pick up sa amin. Papuntang trabaho at saka pauwi sa trabaho. Itong building na to, dito ako nakatira. Ngayon naman, punta tayo sa likod ng building namin kung saan kami nakatira. Ayan. So ito yung likod ng building namin. So may mga kasamahan ako na naglalaro dito. Actually maluwag dito eh. Maluwag dito naglalaro. Hi brother, how are you? Say hi to my vlog. Hi. Yan sa engineering department ko yan nagtatrabaho. Hey Subik, how are you brother? I'm fine, thank you. Please say hi to my vlog. Ayan, so ito yung likod ng building. Meron ding dito, basketball court. Ayan. Dito kami minsan naglalaro. Pero kadalasan naglalaro dito mga kabayan. Kasi ibang na hindi naman masyadong mahilig sa basketball. Ayan. Ayan. Dito tayo sa likod ng tinitirahan kong building. Ayan po siya. Ayan, may naglalaro po ng cricket. Ayan, mga Indiano yan. Indiano yan, naglalaro ng cricket. Mahilig sila sa cricket yan. Ayan. Dito automatic yung ilaw bumubukas eh. Parang magic. Ayan. Meron pala akong i-shout out. Shout out pala doon sa aking batch 2006 high school classmates. Hindi ko kayo nakakalimutan mga classmates. Uy, mega love shout out dyan sa inyong lahat. Sana naman ay panoorin nyo itong video ko na to. Mga ka-vibes, maraming salamat ulit. At mag-ingat kayo dyan. Thank you!